At ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Wow! Abig! Magandang kalbo! Oras natin mga kabisyo. It is now 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Welcome na naman po dito sa ating programang Apakasaya! Ang saya-saya, Clap your hands! ang saya-saya. Clap your hands! Alright mga kabisyo, ito po siyempre pagpatak ng alas 5! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Mapapakinggan na po ninyo ang programang EDSA! siyempre, pinangunahan po yan ng inyong mga abang lingkod. Alang iba, ang pinakahenyo sa lahat! Tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po ang napakakulit, napakaingay na apo ni Tanghenyo. Walang iba kundi si Duday! Hello po sa inyong lahat po. Ako po si Duday, ang bata pong makulit at batang mahilig po sa donut. I love you all po. Salamat po sa pakikinig. Ay, Duday! Ang kulit ng batang ito! O, diyan ka na, behave ka na. At siyempre, ako naman po inyo abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Ano, Col? Tama, hindi ako yan. Oy, sa mga kabisyo po natin dyan, kamusta po ang araw ninyo? Alam nyo na mga problema natin na angkol. Alam ko, pagod na pagod ka na kasi simula kaninang umaga, nagsimula ka ng biyahe. Huwag kang mag-alala, relax. Ito ang programang pang-rejuve mo. Para ma-revive yung energy na nawala sa'yo. Don't worry, sagot na ng tropang EDSA. Oy mga kabisyo, ito, imbitahan ko lang po kayo ha. Baka may time po kayo sa Biyernes. Makibirit at makisaya sa darating na March 22. Alas 6 po ng gabi yan. Sa Hapag, sa Marikina, San Miguel Pilsen, Biroque. 2024 na. At syempre makakasama po dyan si Tanya Chinita, Uncle Dagul, at syempre ang Basa Princess. Walang iba kundi si... Alam niyo kung sino? Hoy! Duday! Bakit yan nakikialam? Hindi po si Duday! Si Rakitera po yun. Pampihira naman itong Doon ka na nga sa labas! Pampihira! Doon ka na sa labas! Dali! Ay, nako! Anyways, mga kabisyo po natin dyan, samahan niyo po ako hanggang alas 9 ng gabi. Kailangan naman alas 9 ng umaga. Patay tayo dyan. Hanggang alas 9 lang ng gabi. Siyempre, ito pa rin pong programa na magbibigay po ng logic at meron po kayong matutunan. Hindi lang po basta tawanan tayo dito ng tawanan para mabuang tayo ng... We laugh and we learn. Diba? Yun ang pinaka-importante sa lahat. Tsaka syempre, ito yung programang nagpapaalala sa inyo na huwag gumawa ng mga bad things. Diba? Kasi nandito yung bata. Diba, Duday? Huwag silang gagawa ng bad. Tama po, Uncle Diego Bandido. Kasi pag gumawa po sila ng bad, paparusahan po sila ni Lord. At makakasama po nila pag gumawa po sila ng bad, makakasama po nila si Satanas! Duday!
Pero totoo naman po yan, pag gumawa kayo ng masama, i-recruit kayo ni Satanas. Sige kayo. Mararamdaman nyo na ngayon ang nararamdaman ng pandesal. Ang ilagay sa pugon. At saka mahaba-habang oras yun. Diba? Anyways, mga kabisyo, oras na we have 36 minutes after 5 o'clock. Kasama pa rin po Tropang EDSA, Tanghenyo Duday, and yours truly, Diego Bandido. Basic na basic po yan. Dito sa programa natin, lupit ng tugtugan. Okay, picture, talon, jump! Here's a song coming from Van Halen with Jump. Right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!